Good morning, good afternoon, good evening, hello everyone. Andito na naman tayo sa ating pagluluto. Meron akong bamboo dito na bamboo o labong sa Bisaya. At ito binuksan natin. Oh my God, ngayon lang ko alam na may bamboo pala sa lata. Ngayon pa lang itong bamboo set na to ay made in China. So di ba maganggaling talaga nila, no? Yun nga na pala guys, ito hiniwa-hiwa ko siya ng hindi masyadong makapal at hindi rin masyadong manipis. At ito ay nagpainit ako ng kaldero at nilagyan ko ng olive oil. At ito, igisa na natin. Umpisahan natin sa paggisa ang dalawang hiwa na luya. May shallots or anong tawag yan? Onions. At ito may minced garlic din tayo. Bakit malalaki yung hiwa ko ng ginger guys? Dahil alisin ko yan pag na-serve ko o hindi, hayaan ko yan dyan. Basta hindi lang sila makakain ng ginger. Dahil itong ang kakain nito ay ayaw din ng ginger. Mareklamo talaga sila. Pero okay lang. Pinasahuran naman ako. So yun na nga, sinunod ko na yung ating pork belly. Hindi ko na pala minarinate yung pork belly. Yun nga pala guys, nailagay ko na yung tawag nito, ketchup at saka itong soy sauce at ang brown sugar. Hindi ko na pala na-on yung camera. Diyos ko, lagi ko talaga nakalimutan yung pag-on ng camera. At ito na nga, ihalo-halo na natin para haluin natin ng haluin para ito ay magkaroon ng lasa. At yan, maglagay din tayo ng black pepper. Kunti lang ilagay natin black pepper dahil baka matikman nila yan. Magsasabi na naman, naglagay din tayo ng tubig pang palambuti ang tubig na yan. At ito na nga, ilagay na natin yung ating nahiwa-hiwang bamboo shoot dahil yan, nagkaganyan ang kulay guys. Kaya actually, nailagay ko na yan pero dahil nakalimutan ko na naman ang camera na yan, ayan, nakalimutan ko naman na on, ayan, tinanggal ko ulit yung aking bamboo shoot na nailagay at ayan, nilagay ko na ulit. So ayan, pinalambot natin siya. At dahil medyo malambot-lambot na ito guys, tingnan natin kung malambot na nga. Ayan, malambot-lambot na siya. Ayan, malapit na itong maluto guys. Ayan, titikman din natin ito. Ay, yung napakasarap nitong adobo kong bamboo shoot with pork belly. Maglagay tayo ng konting asin dahil hindi ko pa nakuha ang tamang timpla. At syempre, ayan, haluin natin ang haluin yan. At syempre, maglagay din ako ng brown sugar dahil hindi ko talaga makuha-kuha yung tamang timpla. Ayan, habang ako'y nagluluto dito, ayan, naglagay na naman ako ng black pepper. Tama na itong timpla na to, masarap na ito. At habang ako nagluluto dito, itong alaga ko ay pabalik-balik sa kusina kung naluto na ba dahil alam niya kung anong niluto ko. Dahil talagang favorite niya ito. Kahit ipakain mo sa kanya lahat, ubos yan, kahit walang kanin. Basta yan lang. Gustong-gusto niya ito, ewan ko ba. Pero yun na nga, gusto nila ito. At yan na nga, magsandok na tayo at nagugutom na daw siya. Ang tagal ko daw ihayin ang akin iluluto. Dahil kain-kain na daw siya at looks yummy daw. Mayami naman talaga ito, di ba? Sauce pa lang, ulam na. Ayan, tingnan mo naman. Sauce pa lang, ulam na. Talaga napakasarap nito, guys. Lutuin nyo na at lutuin nyo to sa iyong mga